tumingin. map. Pwede ka naman pa. Ayos ko lagi eh. Ayun, set map. First time mo Set map magpa. lagi. Lagi yung Ayun, no? makikita. Tapos, Actually, ginugupitan yung tita ko. postong kasi yung Kasi gabay ganun yung kilay ko. Kaya kailangan si Mariet. Hopyo. Hopyo. Pangalan nun? Hopyo. Hopyo. Kopya. Hopya. Ay, Pasok kasi yun eh. di ba ganun yung kilay niya? Ganun. Just, Ganun yung kilay niya. Kamukha ni Marilo yun eh. nagawa mo yun. Kaya pa ay pan-spin. Hindi. Lang, lang. Galang mo mga. Kayo Kayo na. Kayo. Kayo. O, tara na. Wait lang, pag pinaglalaro pa ako, ako sa restore ko. Ah, mas marami na rin ito isa. Ako sa restore, pinaglalaro pa ako. Kanina pa ako dito. La. Surya, sa'yo. Kapal papatok. Ay, kanina papatugtog ako ng Christmas show. May tao nga. Hindi nga, ito yung kwento ng pasyon, hindi ko pa memorize eh. Wala ko pa kailan. Hindi ko kausap. Sino ko sa mo? Si Pao. Wala ka ako. Nahihina ko kayo dalawa. Hindi na niya kaya. Wait tayo. Parang baba. Ay, hindi ka na pala. Sino? Sinagaya ko siya. Lalangin ka mamaya yun. Maglalaglag na ba ako? Ayoko maglalaglag pa pala. Picture ka ba? Video. Ha? Kapatid mo. Eh? Oo. Hindi. Hindi. See. 1 minute na. 7. Ipopost ko to. Oh, weh. Proud. Wala na. Pau. Ayun na, shooting na tayo. Si Pau nga. Mariel. Juve. Wala na. Ha?